Ang mahal, no? Kay tungod sa kaang. Yun, ba't? First time yung hardly, ano nila, may parehas na buong sos, Ulit na siya pa doon. Pagod na biniyang ka.
Ano lang, sa akin kasi galing yun. Kasi binigay ko sa iyo ng 800. 50 lang, ma'am. Bali pa 50 pesos. Saan, ma'am? Oh, sir, sorry. 550. 550 na lang, sir. Bulan pa. Pwede na, sa puno, di ba? Ay, sa pangmakapit. Kunin ko na lahat. Kunin ko na ang lahat sa akin. Huwag yan! Sabi mo kunin na lahat. Hindi yung ganito pa. Kasi ang dami ko nito sa bahay. Kaya kunin ko na lahat. Kunin ko na lahat. Sabi niya, kunin ko lahat. Ayaw niya. Oo. Iya, kani ako ani. Oo. Nag-change din. Hindi naman kita babas.
Bukod sa kaan. Yung batok naman dahil sa kahan niya, oh. Malaki. Kahan niya, tapos parang magod, kaya mahal. 2,000, 3,000, pero kakapinit. Uy, dati. Wala pa ni sir. Ma, kaya pala ko. Kaya na ito ba? Kung ano sa 800. Ako, kaya lang pa ako. Ayaw niya. Nakasale lang ang yan eh. Kaya nga, tawaran pa. Madam. Nakasale 5 din na last time eh. Nakasale na ng 3K. Of Bohol, welcome to Bohol Plant Expo 2026. This is our last day today. We are inviting all the customers of Island City Mall to please visit our expo here at the Activity Center of Island City Mall. Please show some support. Para nato makaplantita kay ilan kung midala ang ilang mga guwapang ang plants para nato para alam, para niligayon ninyo. Go, go, go na! Nakapalit na ko ni everything. Sa hapon ako ang chef, puno-puno ko lang mga heart na nunay. Eh, gusto ko support yung heart ano nila. Dahil parehas na ako nga. Sos, sa tanong, grabe. Thank you so much! Thank you so much sa inyong talang. Yung mga Latinos. Kaya nagpasaya ka na mo. Grabe yung happy na mo ang makakita sa inyong mga plans kanunay. We love you all! Thank you so much, Ma'am Tinood Bitaw. Plants make people happy. Despite sa kanang bitaw natin, mga usahay mo rin maglabas sa ulo sa mga problema, matulog kita sa itong garden. Di ba ba? Pag-bububo ka sa itong garden, mawala na kayo, magpahumpay na kayo ng atong libate. So, Tinood yun plants make people happy. So, thank you so much, Ma'am Ha. Once again, I know you've been supporting our Plant Expo ever since pandemic. Kahibaw ko ana ka permi nag-bisita na ako. Thank you once again, ma'am, and to your love of your life. Thank you ninyo doa. Salamat once again, all our customers here at Island City Mall. Please come and visit and support our last day. This is our last day today for our Bohol Plant Expo 2025. Bagsak presyo for as low as 100 pesos na lang ang atong mga plants. Thank you so much, sir, for shopping. Thank you, ma'am. Have a nice day. Wife of the provincial director of
ko yan. Nawag may kuhan. Irrigation. Ito, dagang sagbot. So, kuha na tayo ng sagbot na. So, dagang nakain sagbot na kuha. Hi, Mami. Thank you, ma'am. Okay, pagkatubo na mo kita na nananasip po. na nakitaan. Tuwan po. Oo, Salamat. sa din po. Sige na. Dali kami sa Spring Bazaar. Kinano pa po. Para pagkakit. Kaya ako dito. Sa mga consultation. October yata. May lang pizza job. Low was 100 pesos na lang ang ating mga collector's plant, no? And we have fiber pots for as low as 150 pesos. Alaon, grabe si Mama. Di ko muli na ni siya pa doon. Nagpagod na biniyang ka. Siya na yun. Tuwid, in 5. Ikaw na lang mo na, Day. Kaysa magbitbit pa ka, Ana. Macho pa ibalaga na ni mag-2-5. Kaya maibot na siya kayo, dire. Okay, 2.5. Okay, bayaran na to. 2-6. Ayun. Oh, 2-6. 2-6 for the win. Yung malaki, mas maganda yung malaki kung tino. 2-7. Okay, add to card. 2-7. Grabe, oy. From 3-5 on, nahimo na lang 2-7. Inani ka bagsak presyo ni today, guys. Kay last day na sa Expo karon. So sa mga new collectors, sa mga bago pa nag-start to collect, this is your time. Kay sa una, so sa per leaf, sa validated Monstera, ning abot of 5,000 per leaf. Bayad, bayad, bayad. Bayad. Kaya galing malimtan. Napagadan, ma'am. Oh, sa magpakapin. Allah, baka Oh, ang pakapin. 100. Sa. Okay. Go na.